Ramdam na ng mga Pilipinong epekto ng tumitinding global tension lalo na sa presyo ng langis at mga pangunahing bilihin. Ayon sa panayam sa programang So to Speak, ang patuloy na pagdepende ng bansa sa imported fuel ang isa sa pangunahing dahilan kung bakit mabilis tamaan ang lokal na ekonomiya. Kapag tumataas ang presyo ng langis, kasunod nito ang pagtaas ng pamasahe at pagkain na direktang nakakaapekto sa kabuhayan ng mamamayan. Sa sektor ng agrikultura, lalo na sa gitnang Luzon, dobleng epekto dahil sa pagtaas ng gastos sa produksyon. Kasabay nito, may pangamba rin sa posibleng pagkakasangkot ng Pilipinas sa mga sigalot sa labas ng bansa dahil sa umiiral na mga kasunduang militar. Sa gitna ng mga ito, nananawagan ng ilang grupo ng mas malinaw na polisiya upang mabawasan ang epekto ng krisis sa mamamayan. Ako si Sonia P. Soto para sa CLTV 36 News.